At yon mga idol, I'm going to show you our deluxe room here at HYATT Regency, City of Dreams, Manila. Ito ang aming room dito. Napakaganda, very relaxing, and I'm very sure talagang pag nahiga ka dyan sa king size bed nila, is makakatulog ka ng napakahimbing. At yon mga idol, nakita nyo ang aming room. Mamaya bababa tayo sa pool area para makita nyo at magkaroon kayo ng idea kung gaan talaga kaganda dito sa HYATT Regency, City of Dreams, Manila. Bababa muna tayo sa baba at kakain tayo sa Noodle 8. Chow time! Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa Noodle 8 dito sa may ground floor ng City of Dreams at chachaw kami ni Utol. Ano masasabi mo, Tol? Chow time! Perfect! Napakasarap! Ayun mga idol, dito sa may lobby ng HYATT Regency, City of Dreams, Manila. Meron silang coffee shop dito, so kung kailangan nyo ng kape, dito lang, punta lang kayo dito sa baba, sa ground floor. So again, mga kamoto base, pupunta tayo ng pool area ng HYATT. We're gonna check it out. Tara, samahan niyo ako.